betul ini ki. Nasir susu. Sa anda kalau mata ng bulan. Kongo? Yan, boy, buka mo na office. Tapos 5 sa pick-up sa kami na tayo sa... Libre sa kanong job sa deliver to ng rainbow. Mai. Oh. Pula. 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 Ini pula. Pula. Thank you. Laka. How long will it be? 3 hours.